Hi, Jintot. Lami, tat na. Ayaw di ko nga. Apod man. Naglamaw apod. Buwan mo na butong. Hi, Ilay. Okay na kalay? Magiguli na ko na siya. Ay. Kaya matawag na ko na siya. Ako na siya pagbigyan. Karoon ko panahon na. Sige na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Go, may God ever bless you. May God ever bless you. Ano, bukanta ko mag-hula. Happy birthday, Elijah. Ipaduol po, uy. Ighaw pa lang daan, man I-blow ko na ya. Grabing layo as. Ilay! Happy birthday. Ina na, idadlay! Thank you. More lechon light. Yay! Grabe. Elijah. Nagloya Sige mag-birthday lang, boy. juice. Anyway, Ikaw may, kaya ba kaya kay tigpuan na to? Ikaw mo yung mama. Ina, nakayaran ka ng maapod ba? Balik kayo. Kalikaya Ah, mas pinglong. Bito, ding-ding. padung na matugay. Ay, ay. Hindi ba man to sa Marco? Jadi mo awan na to, ang tulo ko skilid. Ay. Grabe lagi mo. Mau bito to kay murag isog magtinanawas Marco. Kaya ata ito ganina. Gani. Kapoy na to sa Pero na siya sa mood. Okay kayo. Oo, okay kayo. Isa po din sa Marco. Sudan na sa guys. Ayun, ikaw nung sudlanan. Itong birthday ni. Birthday. Birthday lagi niya. Isang birthday dito. Oh, lagi ang sa iya. Uy, wala na naman. Uy, sinahan, uy. Kapoy ba ito luway ang kapumantayanan? Mabitaw ko ka sa umat yun. Mabitaw ka. Snow. And when you hold me like that, it was gone to rain, but it's all coming back to me. I want you to see me like this, and when you see me like that, it's all coming back to me. The pleasure, just is all coming back to me. I can barely recall that it's all coming back to me now. Of you. Jumit ra ko nung yun. Matuni din, ha? Right. Dili lagi. Dili mo. Tuni yun. Ayan. Nice siya, nice. Adra ka gawin na siya, oy. Ano siya din ako ba? Maukat ng dream of yun yung Snow lagi. ang balot. Sa mga kami wifi. Ano man, linis kami lahat tubangan. Ano na cellphone na? Ano na cellphone na? Realme C7 pila? Wala. Loading lagi hindi kayo tayo. Kapila. Sige, chance na mo. Ay nga, ni po siya. Lubat ag Uy, lubat agkuan, uy. Isugod sa una to. Sugod una ba? We got love to learn.
walk the road some way so easily. I'm here to stay and make a difference. And I can our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake. Batid daw ay. And if you sing us to my dinner, if we didn't take the rest of our didn't break. I got to learn how to bend without the word. Even I have to learn what I got and what I'm not and who I am. I won't give up on us, even if the sky get rough. You can slow I'm still looking. But di mo sinabi ng unang ang kailangan. Sige na, good. Meron yung support. Pero di ang mahal. Ano ang ligawa? Pati ko Yes, Bobby. naisip Kuha na, enjoy. na meron Namin na nalaman mo. ako yung nauna, pero siya ang wakas. Balikan. Siya yung nauna, pero ikaw ang Next na. Yun, nandyan ka na. Do it mo. Di mapaliwanag Bagay ang kayo. nadarama. Ay, gagan. Oh, Ay, sakto gagan. bitaw. Handa ako sa walang hanggan. Di ba aasahin? Isurot Di sa Tagalog. ka sasaktan Hindi mo rin mawal, madam. mula noon hanggang ngayon. Ikaw at ako. At least di sila matukaw. Wow, Streets Tooth Basher. Kung sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal. Huwag na yung kagyan. Hanggang ngayon, ikaw at ako. Saka lagi. Kalma ko kadungog ani. First time siya kadungog. Siya kadungog kaya nagkikanta dito. Wow, amazing. You're a great Sa'yo singer. nang nagtunog. Na ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Naghahanap ng anumang kapalit. Ay, okay. Usahay. Usahay. Pas-pas ang ganun. Streets Tooth. Coaching, coaching. Oops. Tumingin ka man sa iba, magwawalang ibo na lang itong puso ko. Ay, sako. Walang sumbat na maririnig, Magpuna mo, Gadziya. Tudlo eh, gani. Gani. patak ng luha ko ang iniwang saksi. Sagit ha. Basta.